Ang mahinang batang ito ay may kakayahang mag-level up, kaya siya ang naging pinakamalakas na may pinakamataas na stats, si Jinwoo na isang tipikal na pangit at nakakasoklam na bida na walang direksyon sa buhay. Umalis ang kanyang ama para bumili ng gatas at ang kanyang ina ay nasa coma. Iniwan siya bilang isang walang silbi at dukhang lalaki na kailangang pakainin ang kanyang nakababatang kapatid, gamit ang kanyang kakayahan bilang isang A-rank na hunter. At sa pagpapatuloy ng ating recap, si Jin Woo ay dumating sa isang gubat na malayo sa sibilisasyon dahil wala siyang ideya kung ano ang aasahan mula sa job changing quest. Nakatagpo siya ng dalawang dungeons na maaaring pasukin gamit ang mga susi at ang tanging quest na kanyang napilitang tanggapin agad ay ang parusa at ang mga emergency na quest lamang. Ang job quest na ito ay optional nga at binigyan pa siya ng oras para magpas siya. Inaakala niya na ito ay isang mahalagang pangyayari na magpalakas sa kanya sa pamamagitan ng paglagay ng mga kasanayan na pinakaangkop sa kanyang trabaho kaya't nagpasya siyang tanggapin at ang gate ay nagbukas. Si Jinwoo ay naalala lamang bigla na hindi niya nagawa ang kanyang pang-araw-araw na quest at nagpasya na gawin ito mamaya. Ipinahayag niya na ngayon magsisimula ang tunay na laro at siya ay pumasok sa gate. Sa ibang lugar, Si Gino ay kumakain kasama ang kanyang ama at sila ay sinalubong ng kanyang kapatid sa dungeon. Natuklasan ni Jimo na hindi siya makakagamit ng mga potion o ng kanyang buong healing ability, hindi rin siya makakalabas hanggat hindi natatapos ang quest kaya kailangan niyang magingat ng husto. Biglang may narinig si Jinwoo na papalapit at inihanda niya ang kanyang sarili. Lumabas na ito ay isang uri ng halimaw na may armadura at mabilis itong inatake ni Jinwoo. Nagulat siya na wala itong epekto sa kanyang atake at nabigla siya sa lakas ng halimaw. Naglunsad siya ng isa pang atake kaso walang silbi at umilag siya sa ilang atake, ipinahayag na nakipaglaban na siya sa mas malakas na nilalang na may mas matitigas na panlabas, gumamit si Jin Woo ng kanyang mga kamay at pinunit ang halimaw. Hindi masyadong masaya si Jin Woo dahil sa tingin niya ay nasayang lang ang isang paggamit ng kanyang nakamamatay na kasanayan, hindi siya maaaring maging malungkot ng masyadong matagal dahil may kasama na ito at pabalik kay Gino. Ang ama niya ay nagtataka kung paano ang mga pagsisikap ni Gino sa pagtatatag ng guild ay nagaganap. Narinig niya na lahat ng S-rank na pinapadalhan niya ng alok ay tumanggi. Totoo ito ngunit ipinaliwanag ni Gino na siya ay kasalukuyang nakikipag-usap sa mga hunters mula sa ibang mga bansa, Napagtanto niya na magiging mas malaki ang kompetisyon para sa kanya at siya ay nagulat ng ibunyag nito na alam niya na siya ay may ginagawang lihim. Alam niya na sinubukan ni Gino na magtatag ng sarili sa pamamagitan ng pagbili ng mga C-Rank na raid ngunit binalaan siya ni Jin Song na huwag harangin ang kanyang daan, hindi nagsalita si Gino ngunit sigurado siya na hindi sana ganito magsalita si Jin Song kung alam niya kung gaano kalakas ang kanyang kasosyo. Sa dungeon ay abala si Jinwoo sa pagwasak sa mga halimaw at napagtanto niyang kailangan niyang magpahinga, ngunit nakaramdam siya ng isang bagay at nag-eliminate ng isa pang halimaw at di siya makapaniwala na ito ay gumagamit ng stealth at higit pa doon, isang mage na gumagamit ng liwanag na mahika ang lumitaw. Medyo kakaiba ito dahil pakiramdam ni Jinwoo na ang armadura ng unang halimaw kasabay ng mga kasanayan ng mga halimaw na ito ay nagpaparamdam sa kanya na parang bumabalik ang kanyang mga lumang labanan, mas mahirap ang quest kaysa sa inaasahan niya ngunit muling sinuri niya ang sitwasyon sa kalagitnaan ng laban. Pinag-aralan niya kung ano ang kakailanganin para talunin ang bawat isa sa kanyang mga kaaway, ang armado na isa ay hindi tatanggap ng pinsala ng walang sapat na lakas at ang stealthy na isa ay hindi madedetect ng walang sapat na perception. Ang mage ay kailangang kontrahin gamit ang intelligence ability subalit hindi masyadong binigyan ng stats ni Jinwo ang ability na iyon, Mabilis na tumataas ang kanyang pagkapagod kaya't kailangan niyang tapusin ang laban sa lalong madaling panahon. Sa ibang lugar, makikita natin na si Choi ay nakipagkita sa iba pang hunter habang sila ay handa ng tumungo sa isla ng Juju. Pabalik sa dungeon ay nagtagumpay si Jinwoo sa pagtalo sa mga halimaw at natuklasan niyang nakatanggap siya ng isang chest plate at napagtanto na hindi pa siya masyadong nakikipagugnayan sa kagamitan sinuot ni Jin Wu ang ilan at natuwa na makita na ito ay maaaring maging invisible at hindi nito pinipigilan ang kanyang paggalaw, tumaas ang level ni Jin Woo at siya ay mayroon ding maraming gintong item at ang kanyang pagod ay naibalik din, kaya nagpatuloy siya sa dungeon. Binuksan niya ang malaking pinto at ang hagupit ng hangin na lumabas doon ay nagbigay sa kanya ng kilabot, sa loob ay may uri ng trono at siya ay nagulat sa naghihintay sa kanya at ang tunog na kanyang naririnig at ang presensya na kanyang nadarama ay nagpapaalala sa kanya ng isang bagay. Ang kaba na ito na nadarama niya ay nasa parehong antas ng naramdaman niya noong sila ay nasa double dungeon, hindi makapaniwala si Jin Wu dahil lahat ng intensidad na iyon ay nagmumula sa isang kalaban lamang. Ang kaaway ay isang knight commander na nagngangalang Igress, ang kanyang pangalan ay nakasulat sa pula at napagpasyahan ni Jinwoo na ito ay hindi katulad ng anumang kalaban na kanyang nakalaban noon, agad na umatake si Igris ng may matinding bilis at nagulat si Jinwoo na makitang ang kalaban ay naghihiwa sa mga haligi na parang mga maliliit na sanga ng puno. Mabilis na lumalamang ang halimaw na ito kay Jinwoo sa kanyang susunod na atake at si Jinwoo ay walang pagkakataong makasabay sa kanya, siya ay itinapon palibot at hindi makapaniwala si Jin Woo sa kung gaano kamamo ang halimaw na kanyang kalaban. Ipinakita rin ni Jin Woo ang kanyang sariling matinding bilis habang siya ay naglulunsad ng sunod-sunod na atake, ngunit ang kanyang espada ay walang epekto laban sa armadura ng kabalyero. Bahagya lang nakabara si Jin Woo ng isang atake at siya ay itinapon pabalik, na pagpasahan niyang pareho sila pagdating sa bilis ngunit si Igress ay mas malakas kaysa sa kanya, Mapanganib na kaaway ito at nagtataka si Jinwoo kung mayroon siyang pagkakataong talunin ito. Nagdududa si Jinwoo na kaya niyang manalo ng walang sandata subalit so naisip niya lang ang isang paraan para makapinsala sa suot na armadura ni Igris. Itinabi ni Jinwoo ang kanyang dagger at nakakagulat na itinabi rin ng kabalyero ang kanyang mga sandata. Sa ibang lugar, Tumawag si Choi sa chairman at nagpasalamat sa pag-aproba sa operasyon at sinabi sa kanya ng chairman na magingat ngunit si Choi ay lubos na alam na ang panganib, alam niya na ang ekspedisyon ay para lamang tansyahin ang mga antas ng banta. Sila ay mag-uudyok lamang sa kaaway at titingnan kung paano sila kikilos, si Choi ay masipag kailanman at ipinaliwanag niya na ito ay dahil ang huling raid sa Juju Island ay hindi talaga natapos para sa kanya at pabalik sa dungeon, hindi sinayang ni Igress ang oras sa pagdurog kay Jinwoo at itinapon niya ulit si Jinwoo na parang isang laruan at siya ay bumagsak ng sunod-sunod na suntok sa kanya. Si Jinwoo ay tumilapon sa isang pader at siya ay nagulat sa kanyang kalaban, hinaharangan niya ang lahat ng suntok ngunit pakiramdam pa rin niya ay nawalan siya ng limandaan na HP. Natutuwa si Jinwoo na naglagay siya ng armadore dahil tiyak na hindi siya mabubuhay ngayon kung hindi niya ito ginawa napagtanto niya na hindi niya matatalo ang taong ito kaya binilisan niya ang kanyang galaw, lumipad siya sa paligid nito at sa wakas ay nagawang mapaurong siya at sinubukan niya ang ilang mga atake pagkatapos, ngunit mabilis na naging malinaw na hindi na niya ito mahahabol muli. Itinapon siya ng lalaki sa paligid kahit pa at napansin ni Jinwo na ang kasanayang ginamit niya ay nagpataas din ng kanyang depensa. Patuloy siyang nadudurog ng taong ito habang binabalik siya sa silid, Subalit patuloy pa rin na lumalaban siya at nagbunga ang kanyang pagsisikap habang ginamit ni Jinwoo ang isang kahangahangang galaw para masipa ng diretsyo ang ulo ni Igress. Napagtanto ni Jinwoo na baka ito ay masama para sa kanya at inatake siya ng knight ng may higit pang kalupitan, patuloy lang si Jinwoo sa pagtanggap ng matinding pagkatalo habang itinapon siya ni Igress sa trono at tinitigan siya. Sa bahay ay iniwan ni Gina ang ilang hapunan para kay Jinwoo at nag-aral. Pagkatapos ay nakita rin natin ang ina ni Jinwoo sa ospital at pabalik kay Jinwoo, siya ay nasa talagang masamang kalagayan habang hinahanda ng Knight ang kanyang espada para wakasan ang buhay ni Jinwoo. Walang awa siyang pumunta para sa huling atake, ngunit mapaglarong pinigilan siya ni Jinwoo gamit ang isang kamay at idineklara ni Jin Woo na hindi pa siya natatalo at itinulak si Igris pabalik, tinawag niya ang kanyang espada at nagawang saksakin ang Knight sa pamamagitan ng siwang sa kanyang helmet. Ginamit ni Jinwoo ang lahat ng lakas na mayroon siya para itulak si Igris pabalik at mapunta siya sa Pader. Sinubukan ng Knight na gamitin ang espada ni Jinwoo subalit sinabi niya na ang kanyang dagger ay hindi nagpapalit ng may-ari at bumabalik lang ito sa kanyang inventory kung saan maaari niya itong kunin muli. Inihagis ni Jinwoo ang kanyang espada sa bungo ng Knight. Ngunit mababaw ang atake at napagtanto niyang kailangan niyang lumalim pa kaya ginamit niya ang natitirang lakas na mayroon siya para itulak pa ang espada sa loob ng night. Ginamit ni Jinwoo ang bawat nakamamatay na atake na mayroon siya at inilapat ang pinakamalakas na atake na kanyang nailabas. Naging ganap na walang malay ang kabalyero at tinanggal ni Jinwoo ang kanyang espada at isang notification ang nagpahayag na siya ay nanalo sa laban napagtanto ni Jinwoo na may malaking agwat sa kanila sa bawat kategorya at napagpasyaan na ang kanyang pagkapanalo ay talagang tiamba lang. Kung nagkamali siya kahit isang beses lang, siya sana ay namatay at tumanggap si Jinwoo ng apat na gantimpala. Isa ay 1.5 milyong ginto at isa pa ay ang S-rank na helmet na suot ni Igris at ang susi sa kastilyo ng mga demonyo ay S-rank. Pero hindi pa nakakaranas si Jinwoo ng gamit na may ganitong kataas na kalidad. Kahanga-hanga ang helmet ay nagpapataas ng kanyang mga stats at binabawasan ang natatanggap na pinsala ng 15%. Tumanggap din si Jinwoo ng Runestone para sa kakayahang tinatawag na Kamay ng Hari. Ang huling gantimpala ay isang bato ng instant teleportation, hindi ito magkakasya sa kanyang inventaryo kaya nagtataka siya kung bakit siya binigyan ng isa ngayon, hindi makatuwiran na bigyan siya ng isa pagkatapos linisin ang dungeon kaya't nagtataka si Jinwoo kung hindi pa ba talaga natatapos ang job change quest. Biglang nagulat siya nang makita niyang maraming portal ang nagbukas at isang notification ang lumitaw at ibinunyag na ang job change quest ay ngayon pa lang talaga magsisimula, inuutusan si Jinwoo na mabuhay hanggat maaari para makakuha siya ng mga puntos para sa pagunlad. Kailangan ang mga puntos na ito para siya ay mailagay sa mas mataas na class, pero walang ideya si Jinwoo kung ano ang ibig sabihin nito at lumabas ang isang timer, at napagtanto niya na haharapin niya ang walang katapusang alo ng mga kaaway. Natutuwa siya na makita na hindi kasing lakas ni Igris ang kanyang mga kalaban dahil sigurado siyang sa ilang segundo lang ay nalampasan na sana siya. Sigurado si Jinwoo na kaya niya ang mga ito pero hindi niya maiwasang pansinin na mayroong buong grupo sa kanila. Subalit walang takot si Jinwoo at diretsyo niyang sinugod ang mga ito at pagkatapos ay napapanood natin habang lumilipad papuntang Ju Island ang iba pang hunter at pagkalipas ng ilang oras, Bumalik tayo para makita na patuloy pa ring lumalaban si Jinwoo habang patuloy na naglalabas ng mas maraming kaaway ang mga gate. Ang tunay na layunin ng quest na ito ay tumagal hangga't maaari, kaya ginamit ni Jinwoo ang kanyang kakayahang magtago at napagpasyahan niyang pamahalaan ang kanyang mana para makabili siya ng mas maraming oras hangga't maaari. Ganap na nasira ang plano ni Jinwoo nang sirain ng isang mage ang kanyang pagtago. Bumalik siya sa pakikipaglaban kaso mas malala pa ang sitwasyon kaysa sa dati dahil hindi na niya magagamit ang pagtatago o murderous intent, tinamaan si Jinwoo ng espada sa likod at siya ay nagulat ng napagtanto na limang minuto pa lamang ang nakakalipas. Nagiging masyadong mapanganib ang mga bagay at napagpasyahan ni Jinwoo na hindi na siya makakapagpatuloy, ayaw man niya ay nagpasya siyang magteleport palabas ng dungeon subalit bago niya magawa, tinamaan ng isang halimaw ang bato mula sa kanyang kamay. Nasa tunay na panganib na ngayon si Jinwoo habang bumababa sa kanya ang malaking grupo ng mga kaaway. Kaso dito muna matatapos ang ating recap. Salamat sa inyong panonood hanggang sa muli.